Lahat. Magandang umaga po and welcome back again sa Bernard T. Gabaon TV. We are live today. Sa umagang ito, pag-uusapan natin mga kabayan ang mga negosyo pwede mo nang umpisahan ngayon. Yan ang pag-uusapan natin. Hi everyone, I am Mr. Bernard Tubera Gabaon. If you are new with this channel, please don't forget to subscribe with this channel and hit always the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Today we are on live mga kabayan. Pag-uusapan natin ngayon ang isa na naman pong practical na negosyo na pwede na nating umpisahan ngayon na. Whether you are an ex-OFW o ikaw ay isang nandyan sa Pilipinas, saan mang panig ng Pilipinas, mapaprobinsya o mapacity o NCR, ay pwede mong umpisahan ang negosyong ito sa maliit na puhunan. At ito rin po naman ay practical mga kabayan. So, yan ang pag-uusapan natin. Pero sa negosyong ito, optional po ito. Pwede kang magbenta ng cash at pwede ka rin magpautang. Bakit ini-encourage pa rin natin dito ang pagpapautang? Ito po kasi items po ang pinapautang natin dito. I-isolate muna natin yung pagpapautang ng pera. Dito, items po ang pag-uusapan natin na ipautang bilang negosyo mo, kabayan. Kaya dito ay hindi lang sa physical store ang kailangan mo. Kung wala kang physical store, ay okay lamang po dahil pwede mo naman itong ibenta online. At kahit basic po lamang ang iyong platform, anong ibig kong sabihin sa basic? Ito ay yung Messenger lamang at saka Facebook. Yan lamang ang meron kang social media platform. Ito ay pwede mong ibenta ang iyong mga items. Kaya mga kabayan, eto na yung proposal ko, practical tips po ito na negosyo. Isinulat ko po para hindi natin makalimutan, para alam natin yung step by step na gagawin natin. Halimbawa, napaka-practical, lalong-lalo na ngayon ay lockdown. Lahat ng mga tao ay minsan ay nagbabike lamang. Ito po, meron ka lang 25,000 or 50,000, pwede kang mag-try kasi kailangan mong magnegosyo na abot ng iyong kaya lamang. Huwag kang magnenegosyo kung nainggit ka lamang sa iba. Huwag kang magnenegosyo kung hindi mo rin naman passion yan. Kaya kung magnenegosyo ka, tiyak na naniniwala ka sa iyong mga effort at sistema. Kaya ka nagnenegosyo dahil may mission ka rin. Ito, yung bisikleta. Paano? Ito yung bisikleta. Yung bisikleta, kung wala kang maisip na negosyo, halimbawa galing kang abroad, at na-observe mo naman na yung place mo ay talagang applicable yung bicycle, mga negosyong bisikleta, pwede mong gawin itong negosyo. Paano? Ito, bumili ka kung mayroon kang 50,000, makakabili ka na ng maganda-gandang bisikleta niyan. Pero ang gawin mo, isa lang muna. Mag-umpisa ka lang sa unang bisikleta, 10,000. Sabihin na natin 10,000, ito ay maganda-ganda. At halimbawa sa lugar mo ay wala namang kayang may mag-cash niyan, pwede mong ipautang yan. Yung 10,000 mo, pwede mong gawin yan na 12,500 ang iyong pagpapautang. Pero yan, 5 months to pay. Para matulungan mo yung bibili ng bisikleta, ito nga ay magiging negosyo mo, at natulungan ka rin in return sa income mo. So, di mo ba, maganda rin idea yan. So, yung bicycle, kapag mayroon lang nag-accept sa business mong yan, ay maganda lang umpisa yan. I-post mo sa iyong FB o di kaya sa iyong Messenger. Kung makagawa ka ng webpage mo,
mas maganda pa rin. Mas maganda rin para mai-post mo yung mga business mo. Kasi hindi lang yung business na yan na tatalakayin natin, bali gawin natin 3 yan para mas madali pong kumita rin ang iyong pera ko. So ayan, kapag meron ng kumita dyan, na kumagat na sa negosyo mong yan, pwede ka nang mag-rolling. Pag may kumuha na, halimbawa, makapagpuhunan ka na ng ayaw naman nila yung masyadong malaki, yung mga worth 8,000. Yan, sa worth 8,000 naman, ay pwede mo pa rin ipautang yung bisikleta na yan. Pwede ka rin kumita ng 2,000 pa rin in 5 months. Yan naman ay 400 per month ang kita mo. So, almost 5,000 na ang kita mo within 5 months sa 20,000 mo. Ang logic kasi nito mga kabayan, kung hindi mo nga alam, wala kang alam sa pagnenegosyo, kaya ang practical tips na ito ay okay naman kasi magnenegosyo ka, provided na ang mga ito ay isusulat mo rin, gagawa ka rin naman ng kasulatan. Hindi yung iniisip kasi ng iba na kaya ka magnenegosyo dito, malulugi ka. Huwag po. Ang pagnenegosyo kasi kailangan lahat nasoma mo na yan. Mula sa umpisa at okay, probinsyanong vlogger, shoutout po sa inyo. Okay lamang po. Kailangan pong gawin natin. Shoutout sa iyo, mega shoutout probinsyanong vlogger. Maraming salamat sa pagbisita. Susulat kita bago tayo magpatuloy para mabalikan kita. Probinsyanong vlogger. Yan ang aking suki sa aking live. So yan nga, bisikleta, probinsyanong vlogger. Yun nga, bisikleta ang tinatalakay natin. Kasi wala kang magawa. Ito yung mga example, practical tips, practical na negosyo. May 20 mil ako na inilabas ko. Galing akong abroad o di kaya nandiyan ako sa Pilipinas. Dahil fashion ng mga bata, lalong-lalo na sa ngayon ay pandemya, halos bawal yung sumasakay sa tricycle. Maraming tao na bibili ng bisikleta. Gusto nilang bumili ng bisikleta, pero hindi sila makabili. Dahil halimbawa kulang yung pera nila. So to solve that problem, isosolve natin yung problema ng ating mga kakilala sa pamamagitan ng pag-solve natin na pagpapautang ng bisikleta, which is sa maliit lamang na porsyento ng pera. Hindi gaanong mahirap yun kasi in 5 months mababayaran niya yun. So in 5 months, almost 5,000 ang kinita mo sa puhunan mong 20,000. Kailangan lamang handa tayong magsulog ng pera natin. At saka less ang risky nito kasi hindi man tinatakbuhan yan kasi marami talaga tayong kausap kasi ini-evaluate naman natin yung mga tao na papautangan natin. Hindi naman tayo basta-basta magpapautang. Kailangan natin ipakita yung positive side at saka negative side para matumbok natin yan. Kung negosyante talaga ang pag-iisip natin, magandang gawin na negosyo yan. Di ho ba? So, example na yan. Isang example na suggestion ko po sa ating lahat. Ano pa? Mayroon pang isang patok na negosyo. Ito, but take note, ito ay pwede mong, yung sinabi kong bicycle na pautang o di kaya cash, pwede rin, ay pag cash naman, binili mo yan ng 9,000, pwede mo nang ipacash yan ng 10,000. Ganun lang kasi cash, madaling umikot. Kaya lang natin binigyan ng terms, yung 5 months to pay para yung mga customer natin na mag-avail ay mag-avail nila ng maayos yun. Kapag kasi maganda yung tingin mo sa pangangailangan ng iyong mga customer, magsasucess ka sa isang negosyo. Kasi unang-una sa lahat, bago ka pa naman magne-negosyo, una mong inisip kung ano ang ikabubuti ng customer mo. Hindi mo iniisip muna yung ikabubuti mo. Kasi entrepreneur ang iniisip mo. Ang entrepreneur handang tumulong sa mga tao first. Kasi yan, tinitignan niya lahat ng mga problema at sinosolve niya. Bago tayo magpatuloy ay shout out po sa aking community, Bernard T. Gabaon TV, sa lahat po ng aking mga supporters at sa mga viewers ko po saan mang panig ng mundo ay shout out po sa
sa inyong lahat. Now, next business na po tayo. Kasi maliliit lamang ang puhunan dito at practical tips. Ito po ay pwedeng magpautang at pwede rin namang ipakash ang ating mga items. Kasi ito ay mga practical at madaling gawin. Pwede mong ibenta ito sa physical, o di kaya mano-mano, harap-harapan, o di kaya sa dito lang sa digital, o dito sa platform natin, halimbawa Facebook, meron kang pwede rin sa workshop kung gumagamit ka, kung may website ka, the best. Pero kung nag-umpisa ka pa lamang, hindi mo pa alam yon, ay okay lang. Basta may Facebook ka, may Messenger ka, marami kang friends, pwede ka nang magbenta online. Mag-live ka lang, ibenta mo lang. At ito na, cellphone po yung sinasabi ko. Magkano lang naman ang puhunan sa cellphone? Sabihin na natin yung pinaka-the best na cellphone na ating ibebenta ay worth 10,000. Yung cellphone naman, kung 3 months ang gusto mo, or may 3 months ka, may 5 months ka, ay diskartehan mo yan. Didiskartehan mo kung paano mo yan ipautang. Halimbawa, bumili ka ng items na cellphone, yung Samsung na maganda-ganda, ay worth 10,000. Pwede mong ipautang yan ng 4,000. 4,000 yan, lalong-lalo na kung isa mga kakilala mo, kung nag-office ka, o kung yung mga trusted na friends ka, pwede, yung mga kaibigan, no, pwede kang mag-umpisa niyan. Hindi kasi masakit yung 2,000 within 5 months. Kasi ang cellphone, kaya naman mangungutang ng cellphone yung kasama, dahil pang-business niya rin yan. Kasi kung ikakas niya, yung cellphone na bibilhin niya sa'yo, ay hindi muna, maski ako. Kung business-minded ako, imbis na yung pang-cash ko ng 10,000, hindi ko sasayangin yung 2,000 na benefits within 5 months dahil kikitain ko yun eh. Kung itabi ko naman sa bangko yun, yung pambibili ko muna, ipunin ko muna, masyadong matagal matulog. Kaya kapag kaya ng business mo, magpautang ka ng cellphone, madaling kumita. Kung makapagpautang ka lang, may 30,000 ka, and 5 months, ay potential na kikita ka na dyan ng 3,000. 3,000 hanggang 10,000. Yan, 30,000 na puhunan mo sa pagnenegosyo ng cellphone. Kaya napakadali po ito, practical tips po ito ng mga negosyo. Pwede mong ipakash kung worth 10,000 naman at cash naman yung bibili. Di kaya pwedeng utangin niya in 1 month. Ay pwede ka nang kumita kahit 10,000 lamang po. Hindi na masama yung 10% doon kasi cellphone na items yan, magagamit naman niya yan. Hindi man kasi yung cellphone. Yung mga bata, talagang hanggang matanda, may cellphone sa ngayon. Napaka-importante po ang cellphone ngayon. At marami rin mga entrepreneur, mga negosyante, na ang cellphone ay ginagamit nila online pang business. Kaya hindi manghihinayang yung mangungutang ng cellphone. Kaya usapang utang at saka usapang cash yung topic po natin sa ngayon. So, maganda po yan na negosyo na gawin mo, kabayan. Kapag kaya ang naisip mo. At ang pangatlo, ang panghuli mga kabayan ay ang pagpapautang. Nakikita nyo yung mga kapwa nating mga Pilipino, mga nasa Muslim dyan na sumisigaw ng 20-20 sa bawat baryo, kahit saan man, kahit sa saan probinsya, meron din sa mga syudad, 20-20, nakikita yung paninda nila, mga palanggana, mga timba, mga kaserola, mga kaldero, at mga cotton buds, lahat. Kukunin natin yung napaka-importante na kitchen paraphernalias or kitchen utensils. Yan sa kitchen utensils, pwede mong ipautang yan, kabayan. Maski wala kang physical store, pwede kang magbenta online. Makapagpuhunan ka lamang dyan ng 3,000, madali mo nang ipaikot yan, kabayan. Kung bibili ka at kung may mag-cash, pwede na yan sa online, basta pag malapit lang, pwede ka nang kumita ng 20% lamang sa isang items. Kung halimbawa, yung isang kaldero ay worth 200, abay, kikita ka na ng 40,000 yan sa cash.
Lalong-lalo na sa ngayon kasi ang panahon ngayon ay pandemya, takot lumabas yung mga tao. Kaya hindi na masama nun na kumita ka. Pagpalagay natin na, nakabenta ka within one day, nakabenta ka ng 10 items, 400, ay nako ay meron ka ng pera talaga. Yan po, 400 pesos sa online lamang po. How much more kapag yan po ay credit? Kapag ka-credit naman, hindi naman natin dinediscredit yung mga tao, yung value ng pagpapautang. Pero naintindihan din naman natin ang nature ng ating mga customers. Which is may mga values din naman ng mga tao yan. Alam mo naman, basically na i-evaluate yung mga taong pinapautang mo. Kaya 30%, pwede ka nang magpautang yan na isang buwan lang. Kasi may mga sumasahod naman ng kinsenas katapusan. O di kaya yung mga iba kung kaya nilang mag-daily. Di hulog-hulugan na nila kasi yun nga sa 20% nagde-daily sila. Tiyak, papatok yan kapag kaya na ang ginawa mong negosyo. Kaya yan ang mga business na suggestion ko. Balikan natin yung mga business na sinabi ko. Una, ayan, pag-invest mo, pagbili mo ng bisikleta. Ayan, maaari mong ipautang to, di pa cash. Pangalawa, yung cellphone. Pagbili mo ng cellphone, kung may puhunan ka, instead na ilagay mo sa bangko yung pera mo, i-business mo dito. Paikutin mo dito, mas mabilis pang kumita. Isa na rin business at investment na rin kasi pinautang mo lang, magbabayad sila, buwan-buwan yung iba, yan, umiikot. At ang panghuli, yung mga kitchen utensils. Ayan po. Kaya yan po ay isang magandang suggestion ng negosyo. Yan po ang mga negosyong nasasuggest ko. At sana mga kabayan, sa lahat ng nanonood nito, ano man ang stratification ng iyong buhay, whether you are from the extreme poverty line, middle class, or the upper or the most upper, I hope na you understand what I am saying regarding on the business. Na uunawahan nyo po at na gegets nyo po yung mga idea ng business na ito. Ang tanging dalangin ko na lamang po sa ating lahat na may lalong-lalo na sa aking Bernard T. Gabaon Kabayan Community ay sana'y magtagumpay po tayong lahat at maibsan ang ating mga kahirapan sa buhay, kalungkutan, dahil ang nais naman natin ay una sa lahat ay mapasaya, makapagbigay solusyon sa mga problema at kahirapan na hinaharap natin sa ating buhay sa araw-araw. Kaya laging tatandaan kung tayo po ay nagnenegosyo, ay kailangan po natin na unang-una sa lahat ay ang ipagkatiwala natin ang ating mga knowledge and wisdom sa Panginoon. At pangalawa na kailangan po natin kung tayo ay nagnenegosyo ay talagang kailangan po natin mag-focus, mga kabayan. Ang focus po ay napaka-importante sa ating pagnenegosyo. At ang pangatlo ay kailangan po natin i-review lagi, i-track po natin ang ating mga inputs, outputs na mayroon tayong inventory sa mga pinapaikot nating pera regarding sa ating negosyo. Yan po ang ma-share ko sa umagang ito. So, I hope na ang negosyong ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyo. At muli, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. At ayun po ito ni Kabayang Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po. Bye-bye!